Sa mga gustong magpatambak, dito lang sa Pangasinan area. Kahit nasa labas ng Pangasinan pwede. Libre na ang spread. Ayan yung loader malaki. Yan yung truck, bago yan. Pati yung kasama kong driver, ayan sir, libre ng spread sir. Kasali na. Pati spread na, pati yung pagpatag kasali na sir mura lang Ayan, so wala ka bang kukumustahin sir? Wala na. Yung mga kasama lang natin nandito na kami. Yay! Ayan, sa mga kasama namin noon. Okay dito, okay kami dito. Sa mga kasama namin dyan Ayan, okay kami dito bago yung truck namin. Ayan bago yung truck namin. So yung bus pala namin mga guys, ito si ayan, Marines. Ayan, yung bus namin yan, kaya pala Marines dahil dati siyang Marines, retired Marines na siya. Retired na ba, Nerno? So ayan tapos yung mag-i-spread namin na loader, ganito, ito. Malaki din to, malaki, ayan Yan, malaki din ito. Ayan bago din to, bagong linis lang. Boss, kamusta? Okay lang ba? So ayan, mga kasama namin to. At nagtatambak kami dito sa Pangasinan Yan, bago din yan. Ito yung tinambakan namin mga guys Ayan, mahaba yan. So naka lang kami dito 3 araw pa lang. Mataas ito mga guys mataas. Dahil palayan nito dati. Yan dating palayan yan mga guys. Yan. Yan, malawak na palayan yan. So ayan yung kasama namin sa mga nagbabalak na magpatambak dyan, mag-comment lang kayo below sa comment section. Ayan, at nagtatambak kami ng kahit anong itatambak, pwede kami. So ayan, hanggang dito na lang yung videos natin at maraming salamat sa mga sumusubaybay. Ayan.